Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras 7:44 ang oras po. Hatod sa Indocan Pansipani Trading Corporation, your Tent Rentals Authority. Magapod lang kay Punong Barangay Aminosidal sa 0910-630-8420. Siring man, hatod po sa Indocan Clinic ni Dr. Rode Ante, siya po bukas asinyaon oro aldaw. An oras hatod sa Indokang Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wise. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ang programang Anhapot, hatod sa Indo, kan generic drugstore, gamot at serbisyong guwastot abot kaya, may karapatan ka dyan. Kaya't bumisita na sa pinakamalapit na generic drugstore. Dahil sa generika, may K ka. Hi! Hello! Depong personalan, si Henry M. Mga tugang maghapot lang. Mga kaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot sa DCGB. Mga tugang, good morning Pilipinas. Hi! Hello! Alright. Okay, sa ngunya kasuha, sarong aldaw, na-interview ta si Mayor Rosal. Ba kayo, Angel? Ang sabi ni Mayor, mamiting niya kami repeat sa 12 regarding the vaccine. Yan. Kaya mga tugang, sigurado akong nag-meeting kaso hapon. Unless na may naday po nangyari, sumiting mga tugang kaso hapon. Putunta daw ngunyan si Mayor kung ano po ang resulta. Ang hapot na baga duman, paano na po sa preparation ta sa pagbakal kay vaccine. Ang lokal na gobyerno, kan Legazpi, nagtalaan mga tugang nin 200 million pesos, 200 million pesos na pundo para po mga tugang dyan sa vaccine. Ano ngunyan ang development mga tugang kan sinabi ng vaccine? Ha? Kaya inutunta na ini, ngunyan tabing agat, ang iristorya baga ngunyan, ang iristorya ngunyan mga tugang, puro na iyan vaccine, puro na vaccine, ano? Ang sa tuyang syudad, nag-preparar ka ini, ano? Kaya aramon ta po kay Mayor Noel Rosal kung ano po ang development na kang vaccine preparation tama. Sa satuyang syudad, tagari, kundi ako nasasala, nag-meeting po sinda tungkol mga tugang sa bagay na ini. Mayor Noel, good morning tabi sa imo. Welcome po sa DCGB. Good morning, Henry. Yes, sir. Happy birthday. Yes, on there po kita yor sa tuyang programa, ngunya na pag-aaga. Sabi ko, belated happy birthday. Oy, salamaton tabi Mayor. Salamaton na maray. Enjoy man graray. Mas kidaing telepon, enjoy. Yeah, dapat lang. Iya po. Mayor, mapala po kami nag-urong po kita garo last week ito. Garo na-mention mo po na nasa process ka mo ki preparation para sa vaccine and ma-meeting po kamo kung saan mabakal as ang proseso kang pagbakal kan vaccine asin po iba pang development. Kumusta na tabi Mayor ang development kaningo niya na plano ta? Yes, Henry. Good morning sa gabo sa mga parantabay. Kahapon po, nagkikuha ki-dialogue ang League of Cities of the Philippines together with the Boxing SAR na appointed ni Presidente si Secretary Galvez. Apo. And magayon, so resulta. Number 1, naraman ta na itong ipopurchase kang national, tigigibo na ninda. Okay. Kaso lang, ang arrivals ka ni Henry, medyo they pa sure so big bulk, ano?
may mga maarabot pa lang pero small volume pa lang. No? Opo. May 50,000, bako pa yung millions. No? At ayun kay Puanta, dahil pa sila makasabi kung kailan maabot sa Darahula na order. Pero may mga order na po. Yun ang good news. Ang national government may mga kaulay na po. Saro na dyan ng Pfizer. Opo. And of course, so, Sinovac, then iba pa. Anong po ang pagpipilian ng national government? So yan po, pag nagbakal po ang national, libre po yan sa tuya, siyempre. Ayun, yes. Ang babasihan lang kaan ugaring, so priority, order of priority. Opo. Or priorities. So number 1 dyan ang NCR. Then sa mga highly populated regions like Region 3, Region 4A, Davao, Cebu, General Santos, Bacolod, and Iloilo. Opo. So iniyan mga nasa priority ninda. Now, ang mga LGUs outside of this, kasarabi na ang Legazpi, Iya po. nakalinya lang kita. Pero, siyempre, dako pamanda ko lang maabot. Pero talagang ingwaon kang national government na at least, di ba, more than 50% ang matagipin ng mabaksin Aha. o mabaksinate ko yun na taon. Opo. No? Pero depende po yan sa supply. Now, regarding sa mga LGUs, lalo na Yeah. sa mga cities, Yes. kaya po, authorized na kang national government na ang LGUs mag-set aside man para mapadali. Sa ang mga LGUs, Henry, Aha. kahapon, may mga nag-order na, but tripartite manggirabay. Siyempre Ayun. yun manggara sa national government. Okay. Just for safety, Aha. na di ma-violate ang procurement law. Okay. So meaning, may mga LGUs na po na nag-order na, nakul na, sa sarong company. Kaso di mapitaram ko anong company, pero papo ini. Opo. Bako po ini China. Bako po ini China. And kita po, nag-email naman kita kahapon para magpa-reserve. Ayun. Okay. Then, ini po para sa tuya. Mas muro barato ini kumpara sa Pfizer, pero ini ang piga-anganap mo niyan. Ining Astra. Iya, AstraZeneca. Saro ini sa piga-aranap mo niyan. Kaya, dahulong kinaga-order. Pero yan man, kung makabot man ng Pfizer, dahul man mabarakag yan. Kaya lang medyo mahal yan. Okay. Medyo mahal talaga. Pero ining Astra nga is barato. Now, sa nguyang tabi, nag-set aside ang city, so nag-ibog sa reservation. Then after that, masimbag ito kung allow so reservation ta. Aha. For the meantime, dahil pang stock. Kaya mapareserve ka muna. Ayun. Yun. Now, Okay. assuming na magkaigwa na siya ng food na schedule of deliveries, papaara mo na kita, magkakaigwa na kay contract. I-authorize na ako ang city, dapat may authorization ang city to purchase and to authorize the mayor to negotiate and sign a contract Okay. for the purchase of the vaccine. Ayan, yun po. Kaya yan ang mga sistema tang agihan. So again ulitin ko Henry para masabot ang kataw. Ang national po, nagapakal na ngunyan, nag-process na. Opo. Hindi ko lang makumpira ang initial na magabot. Kasi ang importante din sa supply. Ako umalag sa kwarta lang. Supply. Kasi dako nag-aabang o kaya nakapila. So, yan po, pag-abot ka, may order of priorities yan. Number 1, so mga frontliners. Number 2, so mga frontliners, other frontliners in government. And number 3, so indigent senior citizens. And number 4, so indigent population. And number 5, so uniform personnel. Ayun. And number 2, may order of priorities man sa area. Kaya ito, sundon po yan. Kaya, meaning, dako na ang posibilidad na sa mga LGU na din, sa mga lugar na din pa na-mention, mahalat ka. Kaya kung gusto mo na magkaigwa ka na initial na
na vaccine Opo. o kaya implementation of the vaccine, yun ay ipinggiri bukang Manila, including ang Legazpi. So, nag-signify na kita na may 200 million kita. Ayun. Okay. So Mayor, ulit ko lang po primero sa pagbakal taki vaccine sa lado kan LGU kan city, ang proseso magiging tripartite pa manggiraray. Dahil kita makakadirect sa duman. Pero nakapirma na. Nakapirma na. Ang ang nakapirma na dyan ang siyempre ang national government. Yes. I think si Secretary Galvez ang 100%. Okay. Bako masyado yung problema kasi allowed na. Allowed na. Yes. Ang importante sana procurement law dahil ma-violate. Oo. So meaning, kita ko yan, nagpa-reserve naman. Oo. So kita tabi yor, nagpa-reserve kita. Tama ba sa pagkadangog ko po si mo na ang satuyang communication ay pinadara para sa reservation, doon po kita ma-purchase sa AstraZeneca. Tama? Sa ngunyan, yun ang mga pinipirili. AstraZeneca Pero mo di magtama kasabi na Astra na kita. Kung maalo yung kita magpila. iyo mananggad. Okay. Kung may mga So, mahilig pa kita, kaya ma-scout na kita ngayon, magpungoy na aga, may meeting ko sa task force. Okay. Mahanap na kita, may medyo sa na, bako, maray ang response kang tao, ang sa ba? Okay. Pero hilingon ka muna, basta po, sa ngunyan, ang priority ng ngunyan is maghanap na. May kanya-kanya na. May nagruluwas ng mga nakikiulay na mga company sa mga LGUs. Mas madali. Siyempre, pag LGU ang kahulay, direct na. Pag Correct. ang kepo ng kwarta pa, nakapareserve ka, may kwarta, bayadan mo. Then, siyempre, masunod yan sa proseso kasi may mga refrigerator na kaipuhan. Iyo po, storage. May good news kita sa Legazpi. May good Mm-hmm. news kita. Sa 0.70 baga kung ang Pfizer. pilihon ka so Pfizer, medyo talagang dapat cooler. Oo. Minus 70 ba yan? Lingaw ko lang. Iyo po. Now, kung so Astra, bako gayo, mga minus 2%. Bako magkaroon sa regular na ref yan. Diba? Okay. Now, may nag-volunteer na digdi sa tuyan sa Room 58 dyan sa nasa Bunot na may cooler. So, ilingon ka pa ini kung ano ang volume na pwede makalaw. May good news kita sa Legazpi. So, Ayun. meaning, ma-qualify kita duman sa bulong na pagpadara. Ang iba, Henry, makamasayan yan kung di kita. Iyo. Totoo po. Makarawan yan. Kaya, pigadalan tang marinig. Pero may marinig kitang balita kung yan. Kaya talang aram kung gaano ka dakula ining freezer. Pero aram ko dakulaon ining. No? Iyon. Kaya, nag-text na po sa kuya, nag-offer na. So, ini po, inspect ko ini kung sistema na company para ma-validate kung kaya ka ning kung kuya o compare ng pieces or volume kang vaccine ang pwede deliver once in any given time. Meaning, pada deliver ini, na vaccine ta, deliver naman. So, less ang magiging kuha na kita ngunyan, less ang mga gagastusan ta. Pwede lang kita mag-arkilat, mabayad lang kita. If ever. So meaning, Henry, available na, kaya nakakalamang na kita. Yan. Okay. So, ang ngunyan, basta ngunyan, kita po, nag-upo na mag-scout kung saan kita ma-purchase. Kan mga vaccines na yan. And ang sarong good news dyan, taigwa na palang kigari posibleng storage facility na posibleng makuha in case na may ready na pong ma-develop na vaccine sa maabot na daw. Correct. Correct. Okay. Now, Henry, kung makapakal kita, halimbawa lang, sa wrong company na accepted ta, okay ang quality, ma-order na kita good for 90%. Sa saro pa nandiyan, Henry, 90% yung kapopulasyon, pwede. Ulitin ko, Henry, mention me. Ang pwede lang po vaksinan, ang pwede lang, allowed lang, 18 and above. 18 and above, correct. Iya po. 17 day pa. Day pa allowed. Kasi pareho kan sa mga flu back, mga pneumonia baga. Dahil po mga pwede ineksyonan ng mga aki. Kami mga kasarabay pa sa mga immunization ninda. So dahil po kasarabay digi sa first phase ang mga aki. Na 17 and below. So ang ineksyonan siya na po 18 and above. Okay. So repeat tabi kaya kita po ang Legazpi, considering na nobody should be left behind, matarget na po kita so total less the 17 and below. So, kung ang buwang ngayon, ang population ta 196,
ilista po niyan sa 17 and below, yun po ang i-order ta. Iyon. Ang target at tabi, Yor, babakunahan ito gabos o a certain percentage lang? On how many percent kang population para sa Hindi, herd gabos immunity? na. Yun ang order ta, gabos na. Gabos. Oo. Kung can afford na ang Legazpi, gabos na. Now, Yeah. ang bawa mga ngayon, later on, mag-abot so national government share ta. Aha. Okay. Sabi, initially 30%, may matumasayang. Iyon. Nata. Pinite po ito share sa mga munisipyo. Tama munisipyo, Oo. baga, medyo kulang man ang budget. Pwede Iyon. tang i-share na. Encourage po ni Secretary Galvez na sa darakulang syudad, pwede na mag-appropriate 90% or 18 and above, ubuso na. So share rin do, pwede rin doon itaw sa neighboring nito. Kapit to ang kamukha kung di mag... Kasi siyempre, kung ika ang Premier City, maralawag dyan sa munisipyo sa Emo, Mabarakal. Posible. Diba? Posible. So pwede mo po i-share yan. Again, repeat, Henry, ha? Opo. Halimbawa, nadagos kita 90%, kaya kang kwartata. Aha. So meaning, siyempre, may share manggalag ka sa national. Pwede ta po yan iasahin sa ibang munisipyo. Pwede. Pwede. I see. Okay. So, mas gayon, ano? Na Kasi hindi po ang target ng niya. 90% na kita. 90%. Sa dito pa, medyo kayo mahali po itong linya. Kung sa nasa supply, medyo baka abuton pa mga 2 to 3 months. Ang problema, bakit priority? Iyan. Sarap pa yan. Kasi may nakalista naman kang order of priorities. Metro Manila talaga, kayo grabe. Oo. Region 3, din ako lang ng population, 4A. Bacolod, Iloilo, Davao, Cebu. Yan ang mga priorities. Iyo. So baka butong pagkatang 6 months. Iyo. Now, ang mga LGUs, di naman maalat yan. Kaya magayon ini. Kapag hiling ko, Henry, labo-labo na ini. Pag nagpo na talaga, ang problema lang talaga supply. Okay. Nakuha mo, Henry? Iyo po. Yung sisay. Pero kunyan, ang talagang halos maabot na ang Pfizer. Iyon. Okay. Nagkuha man ang national gaan. So Then kita, next Yor, ang Sinovac. kita po, Yor, sa lalo kang syudad, may posibilidad na ma-identify ninyong pwedeng supplier, may posibilidad po ba na makakuha kita sa hali sa iba-iba na mga suppliers po kan vaccines? Ano kaya kani, Henry? Later on, hindi kaya reservation. Opo. Pero pag nag-dinunin ka sa reservation pa, halimbawa, nag-preserve kita kay 100, ngayon kasi Henry, less the 17 and below, nagalaw kita sa mga 150 plus, 1,000 plus. Pag nag-simbag sa 20, ma-decide na kita, maurulay na kita. O, digdi na kita. Gabos. Ayun. So, yun yun eh, buwas. Ano ba lang? Astra. Ano ba lang? Astra. So, digdi na kita gabos. Kaya na kita pwede mag-atras yan. So, Pero harap ka dapat na maabot yan. Yeah. So, para makita, hindi okay ang order pero maabot nito mo December pa. Medyo mais kita ka. Pahanap kita iba kung maalo yung pa. iyo. So kung arin nyo sa medyo gari mas madali na makaka-avail tulos kita, lumang kita ano, na pwede, na Buda. So, accepted. na mga vaccine tao. kan tao. Tango niyan Pero ba po, sabi nga ni pero sabi nga ni kahapon, hindi naman pwedeng ma-disregard siya na ining Sinovac. No? Tama siya ni sa Middle East, Sinovac ang pigkukuroa. Iyo po. Iyo man ang Sinovac, oo. Yeah, Kasi may correct. mga klase ako duman. Sinovac ang pigkuroa. Hindi mo man mayabog na yan si China. Siyempre tayo, alit duman so virus. Pero sabi ninda, at least ini direct talaga ini sila nakaaram kang cause. So sinda man dapat ka makaaram kang cure. Kaya dito man po pinipili basta-basta maset aside. Pero rest assured that we will do our best na kung ano ang nailingta na pinaka-efficient at saka available. Iyo po. Sa ngunyan, nakalinya number 1 ang Astra. Yeah. Number 2 ang Pfizer. Medyo mahalo lang ang Pfizer. Ang mangyari ka ni, kung Pfizer kita, 30% niya Pfizer, kung matawan, pwede kita magkuha pa sa Astra. Ayun. Okay. Okay na yan. Pagiging ko okay yan. Saro yan sa mga pwedeng possibility. Kung kita kan so ito Sputnik, ano? So Russia, marayman. Russia. Oo. Tapos so Novavax ba yun? India. Yeah. Kaya ba Johnson & Johnson. May maralaog. May maralaog na. Actually, this year po, nakulo na kay maruluwas na vaccine ready for delivery. Yeah. Opo. So may timeline tabi kita kay Mayor, kung medyo mahalat kita sa national government, gari Actually, patamalo kung timeline, kung sa agam, Iguana? tawag kita kay
approval kang Astra, Pwede na. ay tunta na. Iyo ba di ba? Actually, bako sa tuya, biyan na Pagparahaluin controlling ka ni yan. Henry. Mm. Ang importante ni Henry, number 1, Yeah. magpa-reserve ka na. Number 2, i-ready mo ang kwarta mo. Yes, yes. Yan ang pigigit mo Oo. yan. Oo. Tangaling, aram mo Henry, mapagal na, sige, pakiulit, remang tang kwarta. Iyo baga. Iyo baga. As a matter of fact, Henry, nagpasiguro man kita, takong kulangon, Oo. pwede ba ito mag-utang din, magtang utang, Henry? Iyo po. Nagpaapot nagkasalan ba? Mm. Pwede ba kita? So, ang Ang option city po, tayo. pwede mag-utang hanggang 250 million. So, Yun. sobra na yan. So, pag kinapos kita sa fondo, ang option ta, pwedeng mag-loan kita. Ano? Yeah, oo, pwede. Yeah. Actually, nag-prepare na kita. Mm. Maagad na ang authorities sa Gunian. Para ready na kita, Yeah. Henry. Eh, kisa kay Puan TV, i-pull out ta. Kung dahil man, dito pag-pull out. Iya Ang po. importante, approve na sa credit line ta. Yeah. Yun, para duman sa mga, although may nami-mention mo na sa mga brand kayo ni, para duman sa nagdadangog lahat sa mga taga-Legazpi, ano po ang mga garipig pipilian ta na posible tang padarahan kay mga proposals tabi para sa reservation? Sabi ko nga ni, so Astra. AstraZeneca. Yan ang nagiging famous ko niyan. Buong mga LGC, yan ang gusto ninda. Iyo man talaga. Si Mayor Lani Mercado, Mm. sila ni Mayor Gomez, Camormok. Mm. Puro na ini may mga coordination na ini. Oo. Metro Manila, ang Manila, ang Makati, ang Quezon City. Oo. Kalaklan naman na aling ko Astra. Yeah, yeah. Okay, yeah, very good. Okay. Kita man Henry, para sa kuya number 1, siyempre, so naaling tang maray. Mm. Regardless of the price. Opo. Di ba? Okay. Pero ang iba kasi Henry, grabe ang diferensya. Kasi may luwas ang Astra, almost 600 pesos lang ang sarong vaccine. Doong vaccine, 1-2. Ining Pfizer, initially, hindi ko pa man na-confirm nag-abot sa 3-6. Pero times 3. Times 3 yan. Oo, ang Pfizer. So, dakulang kwan yan. Opo. Kaya, kung mapili kita, efficient man, Astra na kita. Bawa. Kung available na. Yeah. Ang problema, kung dahil man, Yun. magparaalat kita. Kaya, nag-prefer kita kay kwarta. Iya po. Kung nga rin ang nailingtang available. Okay. Mayor, May mga iba pa. Siyempre, ini pong Sputnik, nagabos ba ni ma-offer ini sa mga LGU? Iya po. Sigurado yan. Sigurado yan. Okay. So anyway, may nahiling na po kita yun na liwanag, ano, kung ano ang magiging sistema. Tata, dako na Yes, at nagharap least po. kaso hapon, nailing ka na ang libre pala, bako man yan na 50-50 kita dai, umorder ka na, May bayad? percent. Basta ang national, pag turn na ninyo na, Legazpi, pwede nang Legazpi. Kung na-vaccine ka na, pwede mong i-share yan na sa imong share. Kung na, patapos na ngayon Legazpi at that time, karam, 3 or 4 months from now, ito pa lang kita, Henry, nag-initiate na kang sa dirita. So, share ta, pwede nang i-share sa munisipyo. See. Okay. Not unless gusto tango na Henry alam po nito, mag-order magkuha ng 70%. Iya po. Pero Iya para po. sa kuya, para lang nabus na kita, target punta na sa 90%. Yung dinipo kang ormok. Si Mayor Gomez, Richard Gomez, sila din pinagabos. So, share niya, na makukuha niya from ormok, isi-share niya na lang sa mga munisipyo. Ay, yun. Later on pa yan, pag ormok na ang katawan, Opo. may first preference mag-direct. At siyempre, may share baga ang LGU. Yes. Opo. Okay. So yung sabi, Henry, basta ang sharing po, ang national nag-purchase na. So ini po, mga percentage lang ini, NCR. Ang problema, dahil kita duman pa sa priority. Number 1, bako grabe ang kaso ta. Number 2, bako magkita highly populated. Araw kan mga nabanggit po mga lugar. NCR, Region 3, Region 4, 4A. Now, pwedeng alipaan. Kaya ang sabi, miniting kami, kung gusto nindo na maka-avail na ka mo, you can now, but using the tripartite. Pero simple yun man sa nasabi, Henry sa tripartite, bako man mapagal. Simple man sa nasa emergency ba kita? Yeah. Opo. Okay. Mayor, klarado tabi, bago ta kapubuhian your tabi, may gusto akong isarong hapot sa imo na last na lang. Kang mga last 2 weeks ago gayod, ito, nag-zero case baga po kita sa Legazpi, adi, sa COVID. Ngunyan, gari, na kita ki 4, 5, or kumpira ang number ta ngunyan, nagdadakol na naman, kidi, luway, pero zero case kita kaswapon. Pero zero case kita 2 days. Pero yun, ano po ni? Hapon saka,
Ano pong 6 ang indikasyon current kay cases Mayor? ta. Oo. May indikasyon hindi nagdalangkaw na naman or palalaw kita sa possible wave? Dayman. Bako man kaya ni Dayman sa basta mag-ingat lang. Dayman, Henry, ang assessment may nag-mass testing pa, no? Nagkaigo pa kay mass testing sa mga frontliners. Karamihan ka ni Yeah. Henry, frontliners, Iyo po. physician, nurse, police. Yeah. So saro po, contact tracing. So duwa, ali at ang kunsay. Oo. Kaya nothing to be alam natin. Bako man agad na sa mga ali sa barangay. Kaya Iyo. lang, detaram kung saan ako init ang mga frontliners. Iyan sana. Yun ang apot yan. Kaya nga, medyo iringat kita. Iya po. Okay. Mayor, mensahe po sa mga taga-Legazpi regarding sa pag-ulayan niya. Yes, Tabi. So again, Henry, as mentioned ko kanina na kita po, dahil nga ni tinaw na kitang go signal na mag-negotiate, nag-negotiate na po kita ngunyan sa mga vaccine. Although ini tripartite, pero magiging sa sistema na sinunod. Yaon mga national, just for, sabi nga ni, safety of the LGU. At ani di kita mabudol-budol. Di ba? Dapat yaon sa national government. Correct. Okay man, dapat din talaga pagkalion. Dahil man po hindi masyadong red tape sa mga ikot-ikot pa. Kaya po na magayon na, 3 process lang yan. Reservation, punigwana, tawang ka na contract, authorize ka ng sanggunian. Pag ilingon sa area mo, kung may gamit ka, i-deliver na po yan. Then ma-training kan mga medical health workers ka. Pag-vaccine. Madali man sana pag-train, tagaro man sana ni Tuba. Iya po, para yun man sana. So again, pag iyan po nag-abot, may order of priority man kita, siyempre. Yeah. So frontliners in the health, frontliners in the government, so senior citizen, and of course the indigent population. Yun sa mga urban poor, di pa priority po yan. Talaga iba priority man yung presidente. Opo, okay. Mayor, salamaton pong maray Tabi sa oras mo. Salamat, Tabi Henry. Salamat. Thank you. Mga tugang, iyan po si Mayor Rosal. Development Consendang meeting. Kaso hapon, tungkol dyan sa Kunayana. Tungkol dyan mga tugang sa vaccine. Tungkol Tabi dyan sa vaccine na yan. Anhapot ding. Kitang mga Filipino, may karapatan ba tayong pumili ng vaccine na itutusok sa atin? Tama ba yung Tagalog natin? Itutusok sa atin? Sa Manila, pinag-restorya itong sabi ni Speaker, Secretary Roque. Wala tayong karapatang ang sabihin niya, di kita magparapamili. Di kita maging choosy. Kung ano databi yan bakalong kang Pilipinas, iyo na databi ang ako unta. Bakoyo, Angel. Iyo bagan sabi niya, kung ano nga ako o bakalon kang Filipino, kung ano kan gobyerno, kung ano nga ito sa tuya kan gobyerno, iyo na nga yung piliun ta. De nga dapat kita maging choosy. Ang hapot. Kitang mga Pilipino pag-abot sa health, pag-abot sa araw kaning vaccine, pag-abot sa araw kaning pandemic, mga tugang, pag-abot sa araw kaning mga mga pandemic. Pwede daw kitang maging choosy sa vaccine na gustong itusok sa tuyang lawas. May karapatan daw kita na magpili kita kang vaksin. Ang sa inyo pong mga reaksyon, mga tugang i-text po sa inyo tod lang sa DCGB. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 8:14. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Bareta, mga tugang, kay ba si Angel Mustasa, halipo sa newsroom kan DCGB. Good morning, Angel. Yes, good morning tabi VP Henry. Sa detalles kang pang alas 8 bareta, namatian ang magnitude 5.1 na linog sa Ilocos Norte, Martes nin Banggi. Base sa Earthquake Information Number 2 kan PHIVOLCS, nagtama ang linog sa distansyang 54 kilometros northwest sa Banwaan kan Burgos. Nangyari ang linog bandang alas 9:38 kasubanggi na kung sain tectonic an origin kay asin 16 kilometros ang rarom. Sinabis ka na PHIVOLCS na daing napabareta na danyo sa nasabing Banwaan asin kataraning na Banwaan alagad lauman na makapagrehistro nin aftershocks na
duman sa lugar Darakan Linog. Yan tawi VP ang detalyes kang pangalas 8 Bareta, halig di sa DZGB News Base, ini si Angel Mustaza, marhay na aga. Salamat, Angel. Ang mga baletang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Lemes na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na. Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na magkaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na. Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higit pa ng nakasanayan. Baguhin ang nakagawian, pagpapakumbaba ang panlaban. Kakayanin natin ang lahat, pagkat tayo
responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxfit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxfit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxfit! Maxfit! Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxfit. Sa Maxfit, nakatres ka. Alagang Unilabian. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet ups ka para hindi na dying inside. Diet ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, mga tugang. So yan tabi, nagpipili kita. Now, unang kung saan pwedeng ang city bumakal ki vaccine. Dahil pa, pero most of the cities in LGUs na namomonitor ko kasabanggi sa mga national television gari ang paborito nila, so AstraZeneca jing, although 70% ng efficacy, pero less kaan ang mga side effects na na-record. Ilingon ta po yan sa mga maabot na. Dili sa mga reaction nindo, mga tugang, tanghaputa, ano po kita, may karapatan kitang Filipino na maging choice sa vaccine? Ikading, sabi ni Speaker Roque, Secretary Roque, na amigo, huwag tayong maging choice. Kung ano yun na. Nya, kita baga sa Pilipinas, ang problema nagkaigwa kita ki vaccine, ano po kayo ding? Vaccine, ano nga nga po kaya? Nagdatakot, nalingwan ko sa term vaccine something. Ano nga na sa term kaya yan, Migo Noel? Ano sa term? Nagkaigwa kita nagkaigwang takot Scare. Because of ding vaksya. Di ba? Buda, saro pa. So sa tuyang mindset, Migo, na pag made in China sabi ko kung pag made in China ang produkto, sorry yung ba ng mindsetting ta, di ba? Iyan ang pigahapot kan mga Kaya iningon yan ang ihapot sa DOH in case na mabot na mga tugang ang mga vaccines managad na pwedeng order out. Sige Noel, good morning Migo. Anong reaction tabi? Noel, kapatid? Yes, sir. May karapatan kitang magpili bilang mga Pilipino? Wala kang karapatan. Bakit? Alam mo kung bakit? Una-una, hindi tayo personally ang
nag-purchase yan. Government yan. Okay. Kung ano ang yaon dyan, yan. Ayun. Okay. Kasi ano kaya mangyayari dyan? Okay. Migo, nagkawara-wara ka, Migo. Medyo kung kaya, nag-garble ang sa ibong signal. Garble ang signal mo. Baki, magluwas-luwas. Saan ka naman na kwarto? Nasa balkon ako. Nasa balkon taas ka? ng bubong. Sige. Okay na, Clara. Klarado na. Sige. Ako, Ano ang reaction mo? ako, bossing, may kanya-kanya mga kitang opinion. Mga matabayan, mga Pilipino, mga matalihon. Yes. Kung yan, gabos siguro kung papipili yung tao, gabos iyan na manufacturer ng vaccine, makakaabot sa tuya, 2025 pa. Iyo mananggad. Diba? Ang unang-una pa, pag-iisip tao, kinapalaw. Kumbaga, kita niya sa garbos. Okay. Nakulo na pag nangyari sa tuya. Yeah. Pwede naman mabasol. Pero, ang pitakaramdan, Sir Digdig, kung anong available yan, siguro, dahil man kita kaganda ng gagabos. Siyempre. Tas sabi nga ni kan Food and Drug Administration, buda kan mga health expert na nadadangog ko sa Manila, papasiguruhon man iyan na ang ano man na ilalaog sa tuya, may assurance na uminagian sa proseso. Buda, inadalan kimaray. Correct. Today man iyan Obligasyon daw. magiging paagi na itutusok sa tuya, magkakaproblema ang mga Pilipino sa kung na inadalan. Sabi pag inisik Domingo kang FDA, obligasyon ba iyan sa Indo? Yes. Yung man sa nagkasimple tinarap niya, sa dahil magkita ka niyo ba pasubo? Yes. Kaya kita ang mga Pinoy, kung anong yaon dyan, iyo anong pagkakasip. Yes. Okay. Sige, Migo. Salamat, naputol si Noel. Thank you, Migo. Salamat, Alright. Diyan tabi mga tugang ang kwenta. Paano? Kung ano talaga niyaon yan, yun na yan ang sa tuya. Sabi nga ni Food and Drug Administration, yun nga, ano man yung vaccine na ma-approve na sa Pilipinas, inadalan kimaray. Nya kung ang available na vaccine sa tuya, Sinovac, o anong man na klaseng vaccine, saro sana, may karapatan na maging choosy. Naman kita pwede magpili. Talay ka bang kipagpapilian na available. Unless na ang gobyerno magpili, mag-order kay kadakol na vaccine sa ibahali sa iba-ibang mga suppliers or brands nin vaccine. Pero, maski na nga naiyaon yan, ang hapot, pwede kang pumili ko ng gusto mo. Na yan ang sindan ma-desisyon kang i-deliver na mga vaccine sa mga LGUs, sa ibang mga areas, na hali sa national government. Hello, good morning. Hello. Yes, sir. Good morning. Ang may karapatan na mamili, Kuya Hens, may kwarta. Okay. Kung kinapod ka, may pambakal ka, pumili ka maski ano kung gusto mo. Okay. Pero so, pobreng tikoy, naring pangbakal, kung ano iduol kang gobyerno, ayan na sana. Iyo mananggad. May point ka man dyan, di ba? Kaya sa mga tusi-tusi dyan, na may mga kwarta, go on. Yeah. Yung pobre, naring pambakal kibugas, maghalat kang iduduol kang gobyerno. Yeah. Ayan tabi ang ano dyan. Yes. Ako maski gusto ko man magpili kung di akong kwarta, siyempre matyaga man ako kang hali sa gobyerno. Yes. Kung hali mo na sa China, nayaon to COVID, pagtyaga ko, kung gusto ko naman magada. Yeah. Okay. Yan sabi ko yan. Yeah. Sige, Migo. Salamat, Alright. Reaction. Ito. Hello, good morning. Hello. Good morning po. Yes, ma'am. Good morning po sa inyo. Reaction, please. Siguro, sir, opinion ko lang ini. Yes, may ma'am. right pa nata dito maging choosy. Paano? Babakalon mo po bagasan. So, mga tax na ali sa tao. Okay. Tsaka, I beg to disagree duman sa last caller. So, kanina na. Din ako tayo papasubo. Ano sa nangyari kang dengmak siya? Bako nakulong po sa nagkagaradan. Tara pasubo to, kang mga tao. My God.
Taliw ka, Ano minaargumin ba ka, tama no? ko, sir? Iyo man ang gana. O Nagkaigwa baka pag kitang... tinurukan kita, asyan ka, nagkuroma na sa nakita, nagkirimig-kinig. Oo, nagkaigwa kitang... Nagigiribo na naman kita cancer na experimental genitig. Yan. Okay. So dapat talaga, maging aware man kitang mga Filipino. That is why, gari, ang sa tuyang mga health experts mo niyan. Nagiging kang bulong na itutudok. Kang gusto niya na sumahalon, samantalang may barato man sana. Iyo. O ano na naman yung iko-up? Sa point mo po, may nangyaring arog ka iyan, dapat magpasiguro talaga ining mga expert na sa health na yao nag-aadal kan mga vaccines na pwedeng ilawag sa tuya sa mga abot na daw. Di ba? Yung mga ito, baga, sir, ano, i-risk ta, maski ka man gayon, sir. I-risk mo daw, so ano, dahil ka matakot na arog ka so dati kang dengbak siya. Pagdulukan mo doon sa nangasi mo na, at yan, mahilig mo, sir, kirimig-kirig na. Kung haling pa ang issue kay di madam, kung haling China, primero itong so scared ta sa dingbak siya. Konektado pa din sa mga vaccines na ini. Ikaduwa, so pag ibabagang made in China, ibabagang standard na nailing ka, di ba? Ibang standard eh. So attitude niya itong mga Pilipino. Okay. Sige ma'am, salamatan po sa reaksyon. Thank you po. Alright. Yan tabi Okay. Mga tugang ang kwano, nagkapobya sa vaccine ang mga Filipino, nagkapobya na kita sa vaccine dahil kay attorney iyong mananggad. So, nag-investigar tungkol sa problema sa vaccine, di ba? So, dengbak siya. Beggars are not choosy. Yan ang paghiling sa tuya ni Secretary Roque na. Arkatek, kunutunta ka dyan ha. Yung mananggad ano. Vaccine scare phobia. Okay. Thank you, Dr. Chris ha. Belated happy birthday po. Hope you had a well-deserved intimate celebration with your family. God bless. Always best regards. Thank you, tabi Madam Gemma Cabria ng Gemma's Snack House. Okay, Sir Hen, apo tabi kay Mayor, paano po one person abo magpabaksin? Taday pa sure lalo na China bagayan. Ayan nga niya, ididires ko tirta yan. Ang vaccination na hiling ko duman sa discussion sa Manila, bako po iyan sa piritan and bako po iyan you have the right to refuse. Pwede kang mag-refuse. Kaya lang gari may pipirmahan ka na, waiver. Okay? Sabi kan sarong texter sa Australia, dai ka pwede mag-inject kang vaccine kung dai ka nag-study. Duman sa inda, may online class. Then, dapat they pass the exam. Then, pwede na siyang mag-inject kang vaccine. So may license lang ang pwedeng mag-inject kang vaccine. 300 Australian dollars per hour ang bayad sa licensed nurse na ma-inject. May extra pay sinda. Yan. Sa Australia ito ha. Pigaradalan palan. Natapo exciting ang dating ng vaccine sa mga Pilipino, politiko, habang ang mga tao ay takot na takot at walang alam. Ilang % lang ang may COVID Pinoy. Yan, 0.002%, sabi ni 2530. Okay? Ang kasabihan, beggars cannot be choosers. Sabi ni Madam Regino, huning ang kasabihan noy, beggars cannot be choosers. Yung mananggad no? Pangyari, di kitang mapagpipilian. Siyempre po, mapili ako kung kay Puan Bakalon. Mabakal ako, madisponer akong pambakal, basta ako, bako, Sinovac. Yan, ha? Sir, good morning. Tabi sa imo. Takot na kaya pips pag may vaccine, dahil baga sa deadvac siya. Yun na nga na yan. Duman nagkaigwa kitang scare sa dingvac siya. Good morning, Tabi, Madam Mading Salve. Diyan sa biga, good morning, Tabi sa imo. Good morning, Hen. Sa Albay po ba, iligas bilang ang plano bumili ng vaccine? As of now po, tama Angel, record ta Angel shows that only Legazpi. As of now, Legazpi City, LGU, ang nag-allocate din fondo para sa purchase ng vaccine. Ang provincial government, dahil pa man, LGU, Ligaw, wala pa man. Legazpi City lang, Naga City, igwa na kita, Naga, ang Naga, igwang pick allocate. Di man kitang wala, i-check mo daw ang Naga City, record mo daw. Kung sa Bicol, kung ang Legazpi lang anigwa. Sa generics tabi, may, sarawayod man ini sa generics, at ini man okay, ito. Mayor, mas mahal po ang Sinovac kaysa Pfizer. Mas effective 95% ang Pfizer, 50% efficacy ng Sinovac. Sige po, ilingon tayo yan ididiskutir tayo yan. Pinasadahan mi na po ni Dr. Chris Gianan kan sarong Sabado. Sa saro-saroon tayo yan, datay mga tugang na makadecide ang lokal na gobyerno
kung anong vaccine pang i-deliver sa tuya digdi, buda, oras na mag-abot, mga tugang sa Pilipinas, ang primerong order kan vaccine. Ididiskutir ta iyan. Halimbawa nga, Sinovac, di ba? Pig-confirm ng Secretary pan Department of Health, Sinovac, mga tugang, ididiscuss ta iyan. Ano ang karahayan, buda ang recorded na side effects kang Sinovac, oras na yaon na po uminabot sa Pilipinas. Nga ni, ma-edukaran kita, makaw kitang resource person sa private, buda practice, buda po mga tugang hali po sa gobyerno. Okay? Sa Naga po, 50, igo pala sa Naga, pero nainot suligas piade. Tama? Sa Naga, sabi ni Ange, na monitor ninda sa Facebook, sa social media, ang Naga City, mga tugang has allocated 50 million pesos for the vaccine. 50 million. Sa tuya baga, 200 million. Okay? Okay, so yan tabi mga tugang, ang latest dyan tungkol tabi sa vaccine. Bago sa report ni Angie, pasok muna natin ang ipang reactions pa sa tuya at tabing smart number. Halimbawa, may maraot na epekto ang bakuna halit China, may magkagaradan, si Say mananagot. Ayan ang mga hapot na dahil ko po, dapat na masimbag. Okay? All right. Another reaction. Hello, good morning. Hello, good morning, Sir Henry. Yes po. Good morning, ma'am. Ini ba ko ini sa bakuna? O, sa ano po yan? Ini, mahatag man kami sa imo tabi kitabang tungkol duman sa UCT kan mga senior citizen. Oh. 2019 pa po. Sagkod mo niyan dahil pa. May payroll na kami pero warang fiksa ko no arranging na mata o kitsa. UCT? Nag-arag-rangay man po ang mga gurang. Saan po yan? Saan po ka mo, ma'am? Hindi po sa Castilla. Castilla? Gusto sabihin mo, gabos na gurang sa Castilla, dahil pang UCT? May tinauna po sa muyang payroll 2019. Nakakalaab na nga duman po na land bank over the counter po. Ngunyan. Senhali po ang UCT nga, madam, nabigat sa indo? Ano po, sir? Senhali po ang UCT? Ang UCT po, talagang ibok kami po kaya. Dahil si Say po nagtatao sa indo? Si Say po nagtatao sa indo kang UCT? Ano? Sa mga senior. Si Say po nagtatao sa indo kang UCT, madam. Ano pong ahensya kang gobyerno? Sa LGU po, sinda po, nagapamitin sa muya, monthly meeting. Madam, alat ko na tabi. Sabuton mo marayang hapot. Katakuduton ta ka, madam. Kurusingon ta ka. Okay. Atalat ko na. Mataramon. Mataramon ka. Mataramon ka. Akong patarama. Gusto para mapalap ko yan, Kuduton ta ka. Araw kayo ni. Ang UCT, ano yung UCT? Anong meaning kang UCT? Unconditional cash transfer. Bako haling DSWD yan? Bako haling sa DSWD? DSWD po. Sinabi na Bako LGU. DSWD po. Kudutunta ka, sarawayon ka na. Latosunta ka dyan. Okay, araw kayo ni. Ipapalap ko tabi kay Director Garcia iyan na UCT nindo dyan for 2019 tam. Ang ganun yan, dahil pa? Castilla yan Castilla. Sige po. Sige po. Basta nakanot ko na po yan. Ako na pambalakan. Magdangog ka lang permit ipapalap ko po yan, ha? Opo. Okay. Palamatonan po. Sige Salamat. po. Bye-bye. Okay. May edad na sarawayon pang... Bueno, oras natin sa Pilipinas, 8:37. Standby po, yung UCT na yan, ipapalap to ang kay Director Garcia. 8:37. An oras hatod sa Indokang. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Neozep tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa.
Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog, sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxbeat! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxbeat! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxbeat! Maxbeat, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxbeat. Sa Maxbeat, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa kulugan payasing kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higitan ng nakasanayan. Baguhin ang nakagawian, pagpapakumbaba ang panlaban. Kakayanin natin ang lahat, pagkat tayo'y may bagong tapang. Hinebra ako, Hinebra tayo, may karamay kang di mang iiwan, matindihan man ang laban. Tapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink.
bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan, matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yes, balik kita mga tukan sa programa. O, so nagapon sa kung taga Castilla, Manay, tungkol sa UCT. Diyan alas 3 tabi, magantabay ka, text ko tabi, so saro sa mga taga DSWD. Paliwanag yun dyan hapon, yan na hapot nindo tungkol sa UCT. Mahapot man dasin da duman sa probinsya kan Sorsogon. Okay po? Yan. Okay. Quarry Ordinance Canal Bay, plano po na bisitahon, asin amyendaran, kang Hunta Provincial. Ay wow, ano daw ang pwedeng baguhon duman sa Quarry Ordinance na ito? Ramontado po ang report kay Ange Galero. Ange, good morning, Ange. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Nagpaplano ko niyan ang Junta Provincial Canalbay na amyendaran ang sand, gravel and other quarry resources ordinance kan probinsya Canalbay. Sa pagkikipag-uron kan DC News kay kinatawan Dante Arandia, pamayokan Committee on Environment and Natural Resources, nasa proseso na siya ngunyan kan pag-aaral kung paano ang pag-amyendar kan nasambit na ordinansa, lalo pa na napapanahon naman ining baguhan o kaya amyendaran dahil sa kang taon 2016 pa ang eksistensya kay ini nagpuon. Sigun sa iya, partikular na tututukan niya sa pag-amyendar kang nasambitan ng ordinansa iyo ang pagbugtak o kaya pagkrear nin composite team kay ribahan ang manlain na ahensya de gobyerno tangani na ma-identifikar kung arin sa na talagang mga lugar digdi sa probinsya kan Albayan pwedeng paggibuhan o pagkondusyon kan quarry operations kung saan pinag-aaraman kan kinatawan an impormasyon o kaya an mga datos man kan mga ahensya siring na sa nakan PIVOX, DNR, DPWH sa Sinibapa dahilan sa nagburutwa kan mga nakalihis na bulan an iso manungod sa quarry kung sa indakol an may mga nadiskwento man dahilan sa siring na bagay. Sinabi ni kinatawan Arandia na huruhalawig at pag-aadal na kinakaipuhan para sa bagay nini, alagad sa nagtutubod na tulos-tulos man na maipapasa rin sa Junta Provincial Canalbay dahil sa para man ini sa kapakinabangan kan mga albayano. Minado man si kinatawan Arandia na talagang kaipuhan ng tutukan na talaga kan Junta Provincial ang operasyon kan quarry sa probinsya Canalbay, lalo pa ang enot ng nagbutwa ang impormasyon na may mga illegal quarrying activities sa pamitisan kan Volcan Mayon. Nya noon na-identify na kung ano so amyendaran day pa man ano, pigadalan pa. Pigadalan pa sa ano an dapat kayo duman ako ini suggestion lang ini baka man taon kita. Igabagang findings so DNR may mga violations. Yes. Di ba? Bako 15 itong napatunayan na may 10 ito pa ito, Angie. Pero more or less 10 man ito, VP. Duman sa mga violations na ito, baka pwedeng ilingon kung anong mga provisions yan ang pwedeng amyendaran. Yes. Di ba? Buda karapat dapat man talagang i-revisit yan na ordinansang an. Takadakol ka na gadan. Dibaga, pwede kandakol ka na gadan, ang mga salugan sa palibot kan mayo na pigkakwarihan, buda areas na pigkakwarihan, na balumbunan, nin baybay, asin nagkaigwan, ng bagong landscape ang palibot kan mayon. Roger. And maski VPC kinatawan na Randia, sinabi niya na di pwedeng mahiro sa na pag may aksidente o rimalaso nangyari, kundi dapat daw na sinda mismo dyan sa Junta, sa pamayo niya sa komitiba kan na Environment and Natural Resources, sa na mismo magirotangan na mapreventaran ang siring kini mga pangyayari sa probinsya. Norin sabi ni amigo. Norin pinigibon sabi ni amigong Dante. Actually, nagpupuan po na sinda mag-aral and posible any for first reading to second reading sa maabot naman na session regular. Sige daw. Ilingan mo ka ng specific provision na babagohon. Buda sa babago na yan, ano ang bentahe, as in, ano ang kapakinabangan kan mga albayano para dyan? Roger. Ang ordinansa kayang pigigibo, dapat may ang kapakinabangan kan nakakadakol na mga albayano. Yes. Bako na nagbibenepisyo sana, ang nagkakapira. Sino yung nagkakapira? Yung mga ilan lang na kakaunti lang.
Chosen ones. Kaya dapat ang nagbibigay, ang nagkakaroon diyan ng benepisyo, yung kabuuan. Yung mga majority, if not the majority, almost all Albayanos. Yes. Hindi yun ilan lang. Roger, Your Honor. Sarawa, yun na. Mga na? Lilingilingon ta ako an dalagan kan ororon manangod sa bagay nini. Yes. Big boy, sumobil. Ay, nadadagit na naman. Sarap na naman yun. Saan namin na-entra. Okay? Sige. And tayo bibili with boy sumobil as Galero DCGB. Salamat Ann sa report. Sabi kan sarong texter ta 8765, hirak man niya kan mga pobre, hinalian ng karapatan na makapagpili kibaksin. Ibaga. Yung manangga, tama ka po dyan sa point mo. Mientras tanto, dagdag na report, hali po dyan mga tugang sa luwas. Gari luminubugo na so, hay na nga basa kong headline ni, ano yun niya. So headline ni Lowens, gari luminubugo na, talakulo ng reaction. Sandali lang, tayo nahanap ko lang ha. Importante man kaya ito mga tugang na ito. Minimum health standard sa mga pampublikong transportasyon sa Legazpi City Terminal. Dahil na po nasusunod nin 100%. Saka, Lowens Marcena, idetalye mo. Lowens? Salamat, BP Henry. Kompromiso ang kaligtasan kan mga nagko-commute. Maging mismo ang mga driver kan mga manline-line na pampasaherong behikulo sa Legazpi City Grand Terminal LKY na tinugutan na mag-operate sa palibot dahil ta apisar na dainin face shield nagtataraning na ang mga iba sa mga ini sa mga manline-line na pampasaherong behikulo. Ini ang impormasyon na nanoparan mismo kan DCGB nyo sa pag-monitor kan sitwasyon digdi sa Legazpi City LKY Grand Terminal na poon sa modernized jeepney sa rutang Tabaco, Legazpi na ruta. Ang iba may barrier, ang iba wara. Nagkataraning taning, nag-uurumol-umol sa laog. Susko. Pati naman ang mga bus na nyaon sa lugar sa Legazpi Naga vice versang ruta. Pag may ilusyon, kupol-kupol, ganitay na mabulagan BP, sa magkataning, magkaakbay, nakabugtak pa ang payo ni baby girl sa abaga ni baby boy. Nakahungko? Roger. Sus, kung madelikadong bagay yan. Roger. Parang yun yan, sa bakuan sa kubi delikado. Roger. Sa kupit. Oo. Hearing man, iyo man ang kabugtakan sa UB Express. May face shield man kuta bago maglaog, alagad kung magkupol-kupol, nagtataning andua na dapat kuta na one seat apart and barrier sa driver na sana. Pero sa tukawang kampasahero, wala na. Sa pampasaherong jeep naman sa Legazpi Tabaco na ruta asin iba pa, para laog sa nadaday ki face shield. Ang pasahero, dainin alcohol sa puwerta o sa laog, asin ang teknik, pipadakul ang barrier tabi BP para dakul ang makasuso na pasahero sa laog kan jeep. May nagkakapiraman na wiri-wi pa ang face mask. Ang mga nakaliis na daw, mismong ang DCGB News, eksklusibong nanupara na sinirita na ini ni PNP Highway Patrol Group Region 5 Deputy Director Police Major Ruel Salvino. May kinaraman digdi. Para eksplikara na sinda na magsunod ka kay nita pag nagbalgarin ititikitan sinda nin TOP. Citation ticket na magkakandidad din 2,000 pataas. Sa pag-follow up ng kan DCGB News, may kinaraman sa siring na problema kay LKY Grand Terminal Legazpi Admin Officer Madam Jean Crisha Esparza Alba. Talagang namumroblema daw sinda kay nita BP Henry. Na nagbawas sinda nin tawo dahil sa epekto kan pandemya kaya nakakabuelo-buelo-lugod ang mga ini. Kaya susug saya mas marhay naman ang gadaw na otoridad na mismo ang mag-implementar kay ni mag-istrikto sa laog kang terminal lumaog tanganin talagang malamitan. Yan na terminal, private operation. Roger. Natabay ito nag-aanap sinda sa mga otoridad na trabaho ninda na magpasunod yan kan tama na protocol. Pigapainit naman ninda ang payo ko na private operation bagang terminal ta. Oo, Roger. Kung dahil mo kaya lugo, dahil kami nasurat sa mga otoridad. Natabangan ka mo para ipasunod ang health protocol dyan. Misinda daw tabi bita na nakikipag-coordin ng manong diktate. Oo, ano nangyari? Sarawayon ka mo. May nangyari? May nangyari, nagsitaman. Na nga ni Ian. Giyampasan na bantayan. Kung dahil magparadunong-dunong, patikitan sa polis o sa mga otoridad.
iyan ang pinakapangultimo na aksyon para madisiplina. Takunday na madara sa diplomasya. Roger. Biga pa dagit mana. Diyos mga sarawa, yun na. Pero susog kay Police Major Salvino Tabi Pipendri. Ano sabi ni Sir? Daingay kami mataram. Anytime matang kami. Iyan ang gusto ko. Sa koordinasyon kang LKY Grand Terminal. Yes. O bala ka na ka-allowance ha. Roger. Diyan tamatit, iyan ang pigataraman ng ganda. Magtaram na maoperar, bibiglaon muna sana. Bibiglaon? Automatic, tikitan mo, violasyon duman sa mga provisiones kang health standards ta. Roger. Yes. Taan siste, kan HPG, tigpapalipot-lipot mo na. Yes. Tanganing, kumbaga, makalingaw-lingaw, o di kundi na talaga nagsusurunod sa kamasakyada. Baka para palipot, baka luminipot lalo yan, baka lugod, inabalitan ka ang lugod, nabahaw diretso yan. Sarawayon ka mo. Yo. Roger. Sige, paki-follow up mo ha. Oh, Roger. So, yan tabi Henry ana kamugtakan, maski nga ni ana sabi ni Madam Alba na talagang sinda day man sinda nagtutunong sa pag-remind sa mga ini ugaring day sinda arog mambaga kay Sir Julius na Del Rosario kan public market na day sinda nin otoridad na mag-penalize sa mga siring kay ni. Yan. Dapat may otoridad yan para mag-coordination. Ititemri nila dapat yan. Correct. Ititemri para mag-gagawang operasyon yan. Oo, pero hindi man daw coordinated ang mga operasyon dyan. Kundi talagang ang problema talaga ang partisipasyon kan mga tao. Sa long term na coordinated ang operasyon. Saan niya pag-coordinate? Sa mga proper authorities. Pag-una ko duman sa operator kan mga jeep buda transport. At naman, ang ibo ninda mag-remind. Remind naman. Pigre-remind sa man ninda. pulis, ngaya sir, ma-operate nga po kamuta. Ngaya araw gani. Iyo ngaya madam. Sa operator man, may ma-operate po sa aga. I-remind ko ka muna. Bago man siguro. Awenda, sarawa, yun na. Sige, pagtutukan mo yan ha. Ako, mas pagkakarawang ko lang yan, pero seryoso yan dapat. Na masunod yan, tadya na kasalalay, ang health, o kaya salod kan ka, boss. Oo, tanapot na nga. Transportation yan. Tanapot na nga ni, kung ano daw no, ipaabot na ini sa COVID task force kan Ligaspi, maray pa nga ni ngaya. Nalimot, kita lagod na so. Sige. Roger. Paabot na kay Mayor yan ha. Roger. Okay, sige. Tasaga ha. O mga ipask dyan na hapon. Roger. Yan, ha? Okay, sige. So yan, Bipen, presenting sitwasyon sa Ligaspi Grand Terminal. Ako po, si LDB. Mga sarawayo. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Mientras tanto, pag-aprobitsar ka nagkaperang tricycle as in pajak driver sa pandemya para makadalhin siya, pag-iimbestigaran na. Jomar Bien sa detalye. Jomar, good morning. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, pig-apa-imbestigaran kan sanggunian panglungsod kan tabako sa Tabako Philippine National Police. Han mga report na piga-probitsaran kan ibang padyak drivers as in tricycle drivers ang pandemya nga nadilinsyahan ang biyahe sa mga pasahero kan mga ini. Ini ang nagluwas sa regular na sesyon kan sangguniang panglungsod kan Sudma kung sa naging bisita si Police Major Edgar Asulteha, ang Chief of Police kan Tabako. Susog kay Kagawad Hector Rodriguez sa igwang mga nagruluwas na report na ang ibang mga tricycle and padjak drivers nagkapadagdag ng pasahero na sobra duman sa limitasyon na ipig-papautob dahil sa pandemya. Alagad ang pigahagad na singil, iyuan para duman sana sa limitadong pasahero. Digdi sa syudad kan Tabako, ang mga tricycle and padjak drivers, pigtawan in dagdag na pamasahe o singil sa pasahe sa mga pasahero sa kondisyon na limitado sa non-pasahero. Karo sana sa padjak, asin duwa sana sa tricycle o sa mga motorized tricycle. Alagad nagluluwas susog kay Rodriguez sa mga report na nakakaabot sa sanggunian pang lungsod kan Tabako, may mga pasahero na sa parada pa sana pagtaluna o may mga tricycle na sa parada pa sana pagtalunag kan pasahero, pigsisingil kan tama talaga na pasahe, adjusted na halangkaw, siguro mga 35 pesos depende sa biyahe. Alagad
pagkatukal sa parada, sige na ang pick-up ki pasahero na mina-overload na, napapano na ang tricycle, na ang singil sa kada pasahero, iyumang itong taripa para sa duwasan ng pasahero. Nakakadilin siya ng todo dahil pa nasusunod sa protocol na probisaran sa mga pasahero. Ini ang konklusyon at naman ang mga sapadyak kung saan dapat karoon sa ng pasahero na lunad nasisingil na sa pasahero ki para duman sa sarong biyahe pero pagka urabante napalunad pa din sa rupang pasahero na ang singil para naman sa bilog na biyahe. Yes. Nakakagulpi ang naging pahayag kang sangguniang panglungsod asin ang na-aprobisaran itong sa mga pasahero at pirapakan na nanabag sa mga protocol asin pwedeng maging kausakan paglakupkan COVID. Ang araw kayo ng bagay ipinaabot ninda kay COP Asoteha na susog sa Chief of Police sa Indaman tulos na iimbestigaran asin na aksyonan nga di na mapundo ang reklamo kan mga mga pasahero na nangyayari nagsusuro-suwan tinda sa tricycle pero ang singil para sa saro o duwang pasahero na nagugulpi kan bayadan mga ini. Sa banuan kan bakakay kung sa itong magigirumtuman nagpautog na manaarog kayo na lokal na gobyerno asin na siring ka sa syudad kan Tabako limitado sa naman ang pasahero asin mapasardaman in ordinansa na magtataw ng penalidad sa mga magbabayular sa arog kayo ng taripa ating patakaran. Yan ang report. Jomar Bien, DCG. Salamat, Jomar, sa report. Ali po dyan sa luwas. Okay, yan po ang mga bareta ang na pag-aaga sa Anhapot. O niyo, maray na baret. Inot mo na lang tabi ni Angel. Alas 9 na tabi, Renz. Inot mo report ni si Renz Luna. I-receive mo na lang naman sa programa ni Pio kaya kay Pading Mar. Daga na kukuanan nin source kan tubig kan prime water. May problema sa papeles. May nabuyong makakuha daga na additional na source nin tubig. May problema pa sa papeles. Inat mo lang para may record siya rin sa programang Anhapot na may report siya. Pangyari. Abangan na lang po yan, sa mga report na yan, sa mga masunod na programa. Salamat po sa ng pagantabay, Henry Maceda po. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa aga pala, Angel, sa aga remind mo ako So, apo danta na sa kwan, sa rubber National Irrigation Administration. Okay, salamat po kasi ng pagantabay. Goodbye. Iyan po ang hapot. Mabuhay. Hapot. Ano nga nin hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ang programang Anhapot, inihatod sa Indo, kan Generic Drugstore. Gamot at serbisyong wastot abot kaya, may karapatan ka dyan. Kaya't bumisita na sa pinakamalapit na Generic Drugstore. Dahil sa Generica, may cake ka. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex